Good morning guys. Ito po yung Mitsubishi 4M50 namin. May problema sa mga injection. Nasa injector. May mga backlick. Kaya binaklas yan po yung pinagbaklasan. Yan. Yan yung engine nya. Ano masasabi mo boss? Yan guys, mausok to dati guys eh. Hard starting na pala no? Tapos ano, hard starting. May tatlong injector na hindi gumagana guys. Ayaw niyang bumuga. Mamaya ikakabit namin yan. Kasi papakita din namin sa inyo on that. Tapos i-scan namin guys kung gumana na yung mga injector. Common rail to guys. Mga common rail. Tapos papalitan na rin namin ang crankshaft sensor. Crankshaft sensor sa ilalim. Sa likod sa ilalim nakalagay diyan sa gilid niya. Sa bandang transmission. Hi guys, ito na po yung 4M50. Hard starting, medyo okay na po siya. Ito po yung injector niya, ginawa namin. Tapos nagpalit ng crankshaft sensor dito sa panalim niya. Ay, grande. Ito po yung crankshaft sensor niya na luma. Hard starting to guys, tapos palyado. Guys, okay na siya.